Nahawakan mo ng ulap. Zero visibility, oh. May usok ko.
Intinya eh. Corner pare balik ni. Kata kalau corner tidak. Jalanan tayo, harus kembali. Ang korya na itong bali, ba? Dating ako. Jalan tam datang ka eh, boleh. Ini hari dalo na.
damong oras. Kaya ko 45 okay. Balik. Huwag yan lang dyan ng headman niya. Ini guys, talong mo. Tang pang... Kung paano manggili yung mga mayaman. Ang daliri mo, nakaganda dapat. Gawin mo yung gusto mong gawin, huwag mong gayahin. Sabi nila huwag kang gagawin sa kanila eh. Ano daw si Papa? Kung tutusin mo dapat makasyong niya dapat eh. Hindi niya ba dapat? Pamamatap dapat makasyong niya. Kasi katik ko tama ko eh. Priority dito rin. Ay, natang kahit ikaw. At yun nga. Nilakabot ikaw tayo nga sa puto. Ano ba? Baka huwag mo niyo. Still on the fastest route. Salamat sa panunood, naway pagpalain kayo ng poong may kapal at huwag kalimutan pindutin ang subscribe button at mag-share at like, alright.